8 bagong pasilidad sa loob ng Police Regional Office 5 sa Camp Brigadier Simeon Ola sa Legazpi City ang sabay-sabay na pinasinayaan kahapon. Kabilang sa mga bagong pasilidad na ito ay ang solar-powered water system para sa sapat at malinis na supply ng tubig sa kampo. Pinasinayaan din ang Baltog Building na magiging pansamantalang tirahan ng mga nagsasanay na puli. Bukas na rin ang bagong Tanglaw Diwa Recreational Park para sa recreational activities ng kapulisan na layong magkaroon ng work-life balance ang PNP personnel kahit sa loob ng kampo. Mayroon na rin na powerhouse na paglalagyan ng 625 kVA na power generator para sa maayos na supply ng kuryente sa loob ng kampo. Natapos na din ang renovation ng RMDU5 Clinical Laboratory and Dispensary. May bago na rin covered parking area sa harapan din mismo ng nasabing pasilidad. Ipinakita na rin ang Kasurog Riders Wall na nagbibigay pugay sa lahat ng kapulisan na hilig ang pagmumotor. Kasabay nito, na-turn over na din ang bagong unit ng sasakyan para sa Philippine National Police Academy. It's a convergence project, sir, na galing sa ating DPWH at sa PNP na binibigyan nila ng quartering, yung maayos na quartering yung ating mga personnel. Kasi yung moral and welfare po talaga ang isa sa mga priority ng isang Chief PNP po, sir. Sinimulan ang konstruksyon ng mga infrastrukturang ito ay simula nang siya ay manungkulan bilang bagong Regional Director ng Police Regional Office 5. Layunin ng proyektong ito na makapagbigay ng maayos at dekalidad na serbisyo sa kapulisan at makapaglingkod ng maayos sa taong bayan. Mananatiling kampo ng bayan pa rin po ang Camp Brigadier General Simeon Ola kasi itong mga in-inaugurate at blines natin, sir, ay para community friendly po ang layunin po nito, sir. Dagdag pa ni Dizon, ang mga proyektong ito ay nagpapakita ng dedikasyon ng PRO5 na mabigyan ng mahusay na serbisyo ang kanilang kapulisan at pangkalahatang kapakanan ng mga tauhan nito. Instructed by our President is expecting a lot from us when it comes to safety of our community po, sir. Samantala, dumalo rin sa aktibidad si retired Police Major General Ramon Buenafe, Engineer Virgilio Eduarte, Regional Director ng DPWH Bicol, at Dr. Angela Rempilio ng Department of Health Bicol. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Parbacena.